Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. It's me again, ZEL MANGUIAT TV. Yes guys, as you can see, black na black ang buhok ng ating customer at yan po i-applyan natin ng 2 times ang bleaching powder. Yes guys, ayan na po ang result po ng ating ginawa na pag-a-apply po ng bleaching powder 2 times. So, ipapakita ko sa inyo sa buong video kung paano po natin ito ginawa. Kaya naman, guys, samahan nyo ako sa buong video kung paano po natin ginawa at kung ano po ang mga step by step na paraan. Ang una po natin gagawin, i-mix lang po natin ang OMG na bleaching powder kasama ang 12% na oxidizing. So bakit 12% po ang ginamit natin? Para po ma-achieve natin ang lightness na gusto ng ating customer. So, i-mix lang po natin. Pagkatapos, i-a-apply po natin sa buhok ng ating customer at mag-iiwan po tayo ng mga ½ inch para maiwasan pong dumikit sa kanya pong anit gamit ang bulak. Ayan. So, with cotton, doon po natin ipapatong yung lahat po ng ating inap-playan. So, gaya ng inyong makikita, ganyan po ang pag-a-apply. Iwasan nating dumikit sa anit. Kasi once na dumikit sa anit, guys, hindi niya maiiwasan na maaaring sumakit at baka mapilitan tayong banlawan. So, kaya po tayo nag-iiwan ng ½ inch. Yan. So, hindi po siya didikit sa kanyang anit. Pagkatapos yan, guys, lahat ng buhok na mahaba lamang ang ating a-applyan. Hindi natin isasama yung maikli sa bandang baba. Hindi po muna natin yung isasama. Diyan po muna tayo. Kasi kung isasabay na po natin yung baba, maaari pong maunang ma-develop at ito naman pong taas ay maiwan. So, hindi po siya magpapantay-pantay. Kaya minsan may makikita ko yun na parang patsi-patsi yung kulay, hindi pantay-pantay. Kasi po, yung paraan po ng pag-a-apply ay sala. Wala po sa tamang procedure. So, guys, yan. Kita nyo, hindi po siya nakadikit sa anit. At i-check po natin lahat. Okay? Ang process po niyan ay ito. After po ng 20 minutes, apply na po natin ang lahat po ng roots, yung lahat po ng maikling buhok. Yan naman po ang ating applyan. So guys, medyo makakaramdam siya dyan na parang mainit. So relax lang natin at i-check palagi natin ang kanyang buhok, ang kanyang anit, kung ano po ang nagiging resulta. So, kung okay naman po, ilib po natin uli yan na mga ilang minutes. Makikita nyo po sa video kung ilang minuto para magpantay-pantay, guys. So, kung makikita nyo yung taas, di ba, nag-light na siya, light brown na. Samantalang itong laylayan, may itim pa. So, makikita nyo naman na magpapantay po yan sa developing time dahil mas mabilis pong ma-develop ang roots. Kaya po iniiwan natin yan kapag tayo nagbe-bleaching or kahit po nagkukulay tayo ng buhok, hindi po natin agad idinidikit sa anit kasi napakabilis po niyang magkulay. So, ganyan ang ginagawa ko, guys. Kapag nasa parting mukha na, pinapipikit ko ang customer para maiwasan po natin na baka may tumilabsik. Palagyan po ang mata na ko po. Napakadelikado yun yan, guys. Kaya, hindi ko po inire-recommend na yung bang mag-apply lang tayo sa bahay. So, kung sa bahay man, kailangan may mag-home service sa inyo na, syempre guys, kagaya ko na nag-home service. Yan. Kasi kapag hindi po tama ang pag-a-apply ng bleaching powder, magpapatsi-patsi po yan. Mayroon pong part na light, may part na madilim o dark color, pangit po siyang tingnan. So, kung gusto naman nyo guys na matuto, lagi nyong puntahan o tingnan, bisitahin ang ating
YouTube channel, ZEL MANGUIAT TV. Lahat po ng gusto nyo makita about hair, nails, cooking, travel, andito po yun sa atin. So guys, gaya na inyo makikita, nag-roots na po tayo. Lahat na po ng part ng buhok niya, a-apply na natin. Yan, siguraduhin po natin na lahat na. Ayan guys, so. Kung mayroon mang maiwan dyan, na kunting-kunti, mamaya sa part 2, makikita natin. Ayan, check po natin mabuti. Suklayin natin. Yan guys, oh. So, lahat-lahat guys, ang developing time, 35 minutes sa first application po natin ng bleaching powder na atin pong minix. 35 minutes, bali 20 minutes. Pagkatapos, 15, so 35 minutes lahat. Pagkatapos, ang lawan, tubig lamang po ang gagamitin natin at siguraduhin po natin na banlaw lahat. Lahat po nung product na yung minix natin kanina, mawawash out po talaga. At pagkatapos guys, ito po ang kasunod. Yes, second application. Same mixture lang po ang gagamitin natin, 12% at OMG pa rin ang ating gagamitin na product. So, ganyan pa rin pong process. Kung ano po yung ginawa natin sa una, sa second application, ganyan din po. Bali, magpahinga lang po ang buhok ng mga 10 minutes or 15, apply na po agad tayo ng second bleach. So, kung makikita nyo, light na siya, pero mas magla-light po yan, guys. Para ma-achieve natin yung color na gusto niya, yung shades na ash gray. Yan po yung sikat na color ngayon. So, para ma-achieve yan, ganyan pong process ang gagawin natin. So, medyo hindi po natin to pwedeng gawing DIY. Talagang kailangan nyo ng, kahit hindi masyadong professional, basta po marunong na mag-apply, ma-achieve nyo po yung talagang color na gusto nyo. So, after po ng 10 minutes, ruroots na po tayo, guys. Pagkatapos ng 10 minutes, mag-roots tayo. Lahat na po ng buhok ng customer ay atin pong lalagyan, guys. So, tandaan po natin ha. Pagkalipas ng 10 minutes, yan pong gaya na makikita nyo na pag-apply. Pagkalipas ng 10 minutes, apply na po lahat. Lahat na po. Yan. And then, yes guys, kung makikita nyo, very light na po. Light na yung hair niya. So, ready na po yan sa pag-a-apply po ng ash gray. So, guys, samahan nyo ako sa next natin video. Ipapakita ko naman sa inyo ang pag-a-apply po ng ash gray. So, guys, thank you for watching. Sa pagsama nyo po sa akin. At nawa po ay matuto kayo. At mai-apply din po ninyo kapag kayo po ay gumawa nito sa inyong bahay, basta po meron po kayong professional or kahit po hindi masyadong professional, basta marunong po sa pag-a-apply po ng bleaching powder. So guys, thank you at magkita-kita tayo sa susunod kong video. Ash gray naman po.